Isang naaagnas ng bangkay ng lalaki ang natagpuan sa madamong bahagi sa Puro 4 Barangay Omaoma, Ligaw City kahapon, Setyembre 23. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, Chief of Police ng Ligaw City Police Station ng biktima na si alias Nonoy, 38 anyos, may mental disability at residente ng Barangay Gilid, parehong lungsod. Natagpuan umano ang bangkay ng biktima dahil sa mabahong amoy na umalingasaw sa naturang bahagi. Nakipagtulungan po yung sa atin yung CDRRMO and yung provincial office natin para mapuntahan yung lugar na yun. Medyo malayo siya dito sa sentro, ano. Around 20 kilometers yung from dito sa sentro, and naglakad po yung tropa natin sa medyo sa papasok po siya. Naglakad ng around 1 kilometer po. Huling nakitang buhay ang biktima noon pang Setyembre 14 sa kasentruhan ng lungsod. Nung starting noong September 14, hindi nila mahanap, and they tried also na hanapin din sa ibang lugar katulad ng mga napuntahan nila. Sabi nga, pumunta sila this past few days, pumunta sila ng Nabwa kasi usually doon na pupunta. Palagi nakikita ng tropa yan dyan sa may simbahan. Siguro hindi na rin naghanap din na, nag-alala yung pamilya. Yun nga, nabalitaan na lang nila kahapon na yun nga, may nakitang bangkay doon sa Barangay Umama. So, nung verify naman ng pamilya, in-identify naman nila na yun nga, yung anak nila. Sabi ng pamilya, i-cremate na lang nila ngayon kasi hindi na rin talaga pwedeng ilagay sa malambot na yung katawan. Nakatakda ring isa ilalim sa otopsiya ang bangkay ng biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.